Isang programang magbibigay po ng cash o food packs kapalit po ang recycled materials ang planong ipatupad po sa Bayambang, Pangasinan. Sa ilalim po ng tinatawag na cash trash back. Maaaring magkaroon po ng halagang mga recyclable na basura ng mga residente sa halip na tuluyang mapunta sa mga tambakan o daluyan ng tubig. Tinalakay po ang panukala noong Agosto 12 ng second quarter sectoral meeting kaugnay ng Bayambang Poverty Reduction Plan 2018 to 2028. Bukod sa pagbawas ng basura, layunin ng programa na magkaroon direktang pakinabang ang mga residenteng kalahok sa pangongolekta at pagsasauli ng recyclable materials. Kasabay nito, pinag-aaralan din ang paglulunsad ng tobacco production program bilang bahagi ng agriculture modernization sa barangay o sa mga sabing bayan. Target nitong mabigyan ng karagdagang pagkakakitaan ng mga magsasakang lalahok sa programang popondohan ng lokal na pamahalaan. Nasa proposal stage na pa lamang ang mga programa at hinihintay pang detalye ng mekanismo, pondo at schedule ng implementasyon. IFM News. IFM News. IFM.